Good morning mga brad. So, pupunta tayo sa Makina Moto Bazaar. Actually, kagabi nagpunta na ako doon pero medyo actually umulan kagabi. Inaabot ako ng ulan pero yun nga, gusto ko sanang balikan kasi wala na ako naabutan na test drive and hopefully mapagbigyan ng test ride for actually ang inaay ko ron kagabi is yung EM1 ng Honda, yung Zeeho na AE8 and yung Segway na E300SE. So para ma-compare naman natin, di ba? Para meron tayong mga preferences. So yun, so samahan niyo po ako. Let's go. Let's go. I hope makatulong po itong aking short vlog sa mga consumers na tinitingnan ng mga units na itetest ride natin later sa Makina Moto Bazaar. This is just my first impression bilang isang owner ng upgraded electric motorcycle na kaya sumabay sa mga conventional gasoline 160cc scooters. From my previous vlog, ang bawat electric motorcycle ay may binabagayan na consumer. Ito ay depende sa kanyang gusto at pangangailangan. Baka pwedeng palambing po ng isang like and share sa ating mga videos. Sa mga bago dito sa aking page, please support po by following my channel. Salamat po! So dito naman tayo sa Segway. Tanong natin kung anong oras sila mag-start. Morning sir. What time po ang po? May registration po ba? Okay. So pwede magpa-read. Kasi gusto ko sana i-try itong... Sure sir. Pagkain ko lang kayo. Pag 9 o'clock. Okay sir. Sige sir. Salamat po ha. Yan, so medyo napaaga tayo ng dating, kaya tayo umikot-ikot muna. So napakalaking event pala talaga tong Makina Moto Bazaar. So congratulations Sir Zach Lucero sa iyong successful event. So dito, iba't ibang brands, lahat ng pangangailangan ng isang rider nandito, from the PMS items, from accessories, of course apparels, nandyan din, no? Siyempre, shoutout sa ating mga kaibigan from Team Graffiti. Of course, Imprint Customs. So meron silang promo rito. Mga kaibigan natin from Imprint. Yan. Meron silang chance to win Yamaha Aerox version 2. Yan, kamustahin natin sila. Marami nang bambenta, sir. Oy boss. Morning. Morning. Ayan, dito ngayon tayo sa Freedcon. Actually, papakabit tayo ng ating intercom for ating shark helmet. So, yan yung mga pagpipilian. So, may free shirt and stickers for every purchase ng Freedcon. So, yan. So, nagpakabit tayo ng intercom from Freedcon. So, sa ating shark. So, kasama na ang pinakabit natin ay FX. So, yan. So, salamat sa Freedcon. So, yan. Tama ba ang napili kong model? Kasi ang kailangan ko lang is siyempre, kailangan mo makapag-communicate sa kapwa mo rider, yung mga kasama mo, sa kagrupo mo. Tapos, kailangan ko kasi na pwede mag-communicate sa Insta360. Yes sir, tama. Sa X3 actually. Pwede po. Pwede yan. Makakapot ko na ito. Kasi ito naman sir is 10 rider on the intercom na to. Hanggang 10 pre-con to pre-con, lalo kung FX yung gamit ng mga kasama ko. Pero for other brands, Pwede naman sir, kaso 1:1. As long as may universal bearing yung other brand, makaka-connect kami. Kasi may universal bearing si pre. Okay. Okay, since bago tayo, no, marami tayong kailangan malaman sa intercom. Siyempre may tayo tanong kung pwede natin siya i-compare sa ibang brand. So, patanong natin, siyempre sila expert. Sir, kung tatanungin kayo, anong advantage ng Freedcon over other brands? Like, marami dito. Actually, si Jabber, si Cardo, si Sena. So, bakit Freedcon? Kung ikaw ang tatanong, siyempre dahil Freedcon ka, pero ano yung pinaka-advantage ng Freedcon? Number 1 sir, we have service center here in the Philippines. Yun, salamat Freedcon. So punta na tayo sa ating test ride. Okay na to. Ayan, naka-on na yan. Naka-on na. So, ang brakes po nito is ABS front and rear. front and rear. May combi brake wala? Wala. So, front, rear. Yes. Okay. Full power. Full power ito. Okay.
Tapos ito, medyo may hatak na. Ito, parang normal na motor lang. Sige lang, sir. Halos walang hatak. Naka-electric din ako, sir. Kaya familiar ako. Okay, ayun. Okay, sige. Okay. Yes, sir. Pwede tubulo to. Alright. Sige. So, Yes, let's sir. do this. Enjoy. Apo. I suggest you start with 2. Kasi sobrang lakas. Well, nakailag Ah, ako po. sige lang. Okay po. This test ride is just my first impression coming from an electric motorcycle owner with an upgraded unit. I can only compare it by feel, syempre, dahil sanay na ako sa takbuhan ng aking upgraded IMA A500 na naka 3 kW power save hub motor, 722-360 na controller, and 72 volt 70 Ah na lithium battery. For other technical specs, lahat naman yan ay nakikita sa brochure and sa kanilang mga website. For me, we can have a better perspective kung magagamit natin ang mga units sa actual test ride in an actual road condition. I cannot talk about the range or yung distance it can cover kasi maraming factors yan. Well, again, malalaman lang naman natin yan sa actual test on actual road condition. Typical kapag first impression ride ko ay normally highlight on its acceleration, braking performance, and handling. Kasi ito naman talaga ang karaniwan na pagbabasihan mo sa urban riding condition. O siya, sige, simulan na natin ang first impression ride. Simulan natin with Segway E300SE. This is equipped with a QS 7.8 kW rated hub motor with a peak power of 10 kW. Naka-removable lithium battery na rin siya with a specification of 74 volts 27 Ah per pack. So since dalawa ang pack while I'm doing this test ride, meron siyang 54 Ah capacity and pwede kang magdagdag ng isa pang pack para dito. Ang advantage ng Segway E300SE, apart from other electronics na kasama dito is yung kanyang traction control system and dual channel ABS, which is for me napaka-importante lalo na sa mga ganitong ka-powerful na mga motors. This is an investment for additional safety. This is priced at 275,000 pesos. From my initial impression, kanino nga ba para itong Segway E300SE? I can recommend this for experienced riders that commute more than 50 kilometers per day with an average speed of 40 to 60 kilometers per hour that typically traverse sa mga highways and lives on mountainous areas. Kasi you need this power to sustain 40 to 60 kilometers per hour na medyo matarik ang ahon. And speaking of ahon, sigurado may lusong at napaka-importante ng ABS dito lalo na sa mga emergency situation na palusong. Sabi ko talagang very premium at maganda ang performance nitong Segway E300SE. So dito naman tayo ngayon sa Zeeho sa kanilang mga test unit. Kanina galing tayo ng Segway. Grabe. Iba yung 300SE. Ang sarap i-maneho lalo na kung medyo familiar ka na sa power delivery ng isang electric. Yung torque, yung delivery talagang very consistent. Yung preno, ang ganda. Handling, ang ganda. So, eto, let's try naman tong Zeeho. The Zeeho AE8 specs naman, this is equipped with a 5 kW rated mid-drive motor with a peak power of 12.5 kW. Naka-removable lithium battery na rin siya with a specification of 69 volts 27 Ah per pack. So since dalawa rin ang pack nito while I'm doing this test ride, meron siyang 54 Ah capacity. For the braking performance, it has a combi brake and itong variant na AE8 wala siyang ABS. It has a 4-piston caliper front brake and 1-piston caliper naman sa rear. This is priced at 209,900 pesos. For my initial impression, kanino nga ba para tong Zeeho AE8? I recommend this for experienced riders as well that commute more than 50 kilometers per day with an average speed of 40 to 60 kilometers per hour that typically traverse sa mga highways and lives on mountainous areas. Kasi you need this power to sustain 40 to 60 kilometers per hour na medyo matarik ang ahon. So dito tayo sa Gogoro ngayon. So mga test ride units nila mukhang hindi available for test ride. So sir, so nandito tayo sa Honda, no? So sa the new launched electric motorcycle of Honda is yung EM1 na lang. EM1. So anong masasabi nating advantage para sa mga commuters, typical commuters natin? Bakit nila kailangan mag-shift
O bakit nila kailangan piliin ang EM1 over a conventional scooter? Yung one is talagang ginawa siya for short quick rides. Advantage niya sir is ano siya, less noise, pollution, less emission, less carbon. Yes sir. Kay EM1 naman sir, napakaganda siya kasi napaka-smooth niya gamitin, lalo na kapag pupuntahan lang natin is mga market. Correct. Yes sir, pag pupunta tayo ng mga sakto-sakto siya sir pagka bahay, trabaho. Yes, Tama. sir. Technically, ang selling point naman ng unit, yung battery talaga. Yes. Kasi usually pag dito tayo compared sa lead acid, medyo malayo. Yes, Pero upper. yung battery life, yung life cycle, Yes, correct. medyo mas malayo. Tsaka pag Kasi lead acid, ang life cycle na itong battery namin is 2,500. oh nice. Haba. So, abot siya kahit mga, kung gagamitin mo siya 1 charge per day, abot siya ng mga 6 na taon o higit pa. Correct. Kumbaga, i-declare namin na safe pa yun kahit 6 na taon. So, Yes. 2,500. Okay, so ito naman, Honda EM1E. This is equipped with 1.5 kilowatt rated hub motor. Naka-removable lithium battery na rin siya with a specification of 50.3 volts, 26.1 Ah that only weighs 10 kilos. So sobrang gaan ito. It is also equipped with a front disc brake and a rear drum brake, which is decent for a city commuter electric motorcycle with this sufficient power. This is priced at 155,400. For my initial impression, kanino nga ba para tong Honda EM1E? I recommend this for beginner riders that commute not more than 40 kilometers per day with an average speed of 20 to 40 kilometers per hour that typically traverse sa mga inner roads and pass through highways. For me, it will work well sa mga flat and a bit of not so steep inclined roads. This is best for short trips or kung meron kang mga quick errands and you're situated sa napaka-traffic na lugar kasi napaka-nimble at napakagaan nitong unit na to. Dagdag ko na lang din, sa liit ng unit na to, nakaya ang timbang ko na 96 kilos. O diba? So, tamang-tama for city ride, for a quick commute. So, yan. So, dito ko na lang tatapusin ang ating short vlog and maraming salamat po sa lahat ng nanood at nakatapos nito. I hope nakatulong po ako sa inyo. Maraming salamat Makina Moto Bazaar. Congratulations again for a wonderful and successful event. So, kita-kits sa susunod na vlog. I am Brad Oli TV. Maraming salamat po.